Banat, ipakita ko lang sa inyo itong interview ng Octa Research kagabi, hindi ako magkakamali, sa One News, One News. Itong interview ni na, siguro itong One News ay part din ng News 5. So, credit to News 5 yung video nila dahil gamitin ko itong referensya para patunayan yung sinasabi ko na itong Octa Research ay naglabas na naman sa social media, mga kamanat, o di kaya sa mainstream media para magbabala na naman sa publikuan niya. Kagaya nakikita nyo sa taas ng ulo ni Rai na yan. Si Rai, yan yung head data ng Octa Research. Nakikita nyo, Octa warned by potentially COVID-19 surge. So, sa mga ganong pananalita ay mayroon na namang pananakot. Di ba? Bagamat hindi direkta na sinabi na pero siyempre naglalabas na naman kayo sa media. Alam naman natin, no, nakaraan ay sila din yung nag-ingay sa media at inadapt ito ni Secretary Duque at nagdeklara nga. 'Di ba? At alam natin na mga kabanat, once nga naghigpit yung gobyerno, ando na naman yung mandatory swab test. Pagka mandatory swab test, magte-test sila na sa 60 to 70,000 daily na naman. Automatic, tataas na naman yung issue ng kaso ng Alam naman natin 'yan. Alam natin yan kasi pag lumuwag ang gobyerno mga kabanat ay medyo maluwag-luwag medyo hindi masyadong kasi pagka naghigpit makikita ka lang ng minsan sa kalsada maaaring labi nakagaling ka sa ibang lugar, no? Pasuswab test ka nila So yan ang nakikita ko ngayon tila gugustuhin na naman ito ni na ganyong gagawin na ng gobyerno siguro. Kaya nag-iingay na naman sa social media. So, ang pinakalundo dito mga kabanat, ang nakikita ko dito, yung booster. Yung booster. So, bago yan mga kabanat, panoorin nyo ito muna na. So, pause and play tayo. Magko-comment lang ako kung ano makikita ko. Hindi ko siguro. Titingnan kasi natin ano ba itong pinagsasabi ng Octa Research na ito sa interview niya dyan sa News, One News o kaya TV5. Sa mga pinagsasabi nila na nag-warn sila kasi na David, if train ko ang continue to wear hope to have 2,000 daily COVID case by November. So, yan, napakababa na yan Pero sa taas nakikita mo Octa warn potentially COVID surge. So, gusto niya mag-alarma na naman yung taong bayan. Pero ang pinakalundo dito, sasabihin ko ulit, vaccination ng mga bata at saka booster. Yun kasing mini-mention nila dito. Kailangan na sa last part ng video nito ay sinabi ni Rai na kailangan yung booster. Kasi ang gobyerno ngayon mga kabanatila, pinag-aralan pang ganyang booster na yan. Hindi pa inadapt ngayon ng gobyerno. Bagamat sa ibang bansa ay nag-start na, sa ating bansa medyo pinag-aralan pa. Yun ay maganda rin dahil kailangan talaga bawat gamot pag-aralan din natin kung ano ba talaga. Di ba? So yan, panoorin muna natin ito mga kabanat. Pero what should we watch out for? Professor Rai, or known as the doomsayer in the group. Grabe ka naman. I gladly accept that moniker, that position in our group. And in fact, we had a discussion last night, and I've always reiterated in our group that we should be the voice of vigilance, sobriety, that our data, while we have scientific data to prove that the downward trend is real, sustaining that trend requires all of us to be vigilant, requires all of us to focus on enforcing and practicing minimum public health standards, the wearing of face masks, if possible face shields in indoor spaces, and trying to avoid generally crowds and enclosed spaces, especially for the unvaccinated. That would include our kids, would include some of our elderly who have remained unvaccinated. The reality is, trends can change. There is, while it's the probability is low, the possibility is always there that we could have a Christmas surge, like as experienced by many countries around the world. Last year, we were able to dodge that bullet largely because government and private sector, our communities were warned early that if we are complacent, if we do things irresponsibly, we don't stick to the plan, and we don't do our roles,
which is to keep ourselves safe, these trends can easily reverse and become a surge. So this is the reality of it. We need to sustain it. And to sustain it until early part of next year will require all of us working together. What are the biggest areas of concern for you? For example, yung proposal for 100% capacity in PUBs, for example, or yung sa easing of restrictions on children. And ano yung particular areas of concern? For me, the particular area of concern would really be children, honestly. Unless we have some level of certainty as far as the number of children vaccinated are concerned, until we have more children vaccinated, I'm skeptical about exposing them, to more risk. So it's very risky, really, at the moment. Delta is here to, in a sense, COVID is it's the move now. In terms of mindset, it's going to be endemic. We're going to have to live with it, and therefore the goal now is to ramp up to max vaccination, even with our children. Professors, could I ask you to be a bit more specific as far as yung what could disrupt the trend, the downward trend? Kasi I have heard some arguments that it would probably be, if at all, a new variant. Pero what about, quite simply, yung downgrading alert levels? More people out in the streets, more people in public conveyances, more people in public areas, looser restrictions. Could that as well trigger a change in the downward trend? Gids, you start. Yeah, okay, because I think the Professor Randit and I have a slightly different viewpoint dito. In fact, we sometimes talk about this. I have a more optimistic outlook than Professor Randit. Sabi niya nga, the doomsday device. So, yung sa akin naman, what I think is yun nga, yung the variant is the main concern. Yes, possible na makakita tayo ng optics. And there are still regions na hindi pa masyadong tinamaan ng Delta variant. They will still be vulnerable to surges because of yun nga, yung experience nila sa Delta variant, and because hindi pa masyadong mataas yung vaccine uptake nila in some provinces. Kasi hindi pa naman kumalat all over the Philippines yung Delta variant. It's hit most of the major metropolitan areas, but not every place, siguro. There are some places na, yun nga, na hindi pa tinamaan. But so kung hindi tayo careful, we could still spread the variant there. Yung sa Metro Manila naman, we're close to 100% coverage of the adult population. This will help a lot. We might still see upticks in cases if we're not careful, because may mga breakthrough infections, yung mga kids are unvaccinated, and that's why yung concern ni Professor Rantes is mainly yung mga unvaccinated. And there's also another factor, yung waning efficacy. This could be a game changer in the sense na, if we're not careful, baka bigla nagkaroon ng waning. Kasi hindi to well established, yung data dito, it's not clear kung talagang 6 to 8 months ba, which brands are nagkakaroon ng waning. Kasi pwedeng baka kampante tayo, hindi pa naman mag-wane to, tapos biglang nag-wane na pala. So, yes, because of the uncertainty, this could be a contributor. Kasi nakita na natin yun in other countries na because of waning, nagkaroon ng spikes sa Israel, for example. So, anong gusto nyo? Maglalakda na naman tayo? Kasi yun ang hanap buhay nyo. Yung magsalita sa publiko, takutin yung Kasi nakikita ko dito, hindi yung layunin na talaga na kundi baka mamaya, yung booster nga. Booster, yung para sa bata, o di kaya, itong mga to ay biniyaran ng politiko para makontrol itong pangapanya. Kasi ang pinaka-main londo nila sa aking paningin dito, yung kampanya ng mga politiko. Diba? Kasi kaya mayroon silang ipik-ipik na baka mamaya magsa-search daw by election day. Ibig sabihin, itong panahon ngayon kasi natin ay election season, baka mamaya mag-surge daw. So bakit? Di ba? Andiyan na sinunod na ng taong bayan, nagpapaturok na. Ano pang gusto ninyo? Tingnan mo yung Amerika. Ang Amerika nga, dahil na-poly na sila, poly vaccinated na, maluwag na. Ba't sa atin andyan na naman kayo pa ipik-ipik, ang labas kasi dito sa aking mga kabanatay, tila, nananakot na naman sila. Mamaya, baka ma-adapt na naman ito ni Secretary Duque. At sasabihin ni Secretary, uy, ito na naman.
naku, delikado ito. At makarating na naman ito kay Pangulong Duterte. Ay, patay. Patay, baka sasabihin na naman, kakabukas lang yung Metro Manila. Tapos, ibang karatig lugar, mamaya, balik na naman tayo sa kambing. Di ba? Na parang doon na naman tayo sa silong ng puno. Bawal na naman gumala. Yun ang mahirap mga kabanat. Dapat itong mga Octa Resort ay mag-isip ng magagandang komento kung paano mapalakas yung tao. Ito yung puro may halong pananakot eh. Pananakot, ganitong statement mga kabanat ay pananakot eh. Eh, di ba? Anong punto mo? Bakit lumabas ka sa social media? Ganyan yung sinasabi niyo. Bagamat ay kung naglabas kayo sa social media, sinabi niyo siguro ay ito may propose kami sa gobyerno ng ganitong mga gamot na makakatulong para balik na tayo sa normal. Hindi lang new normal, kundi normal talaga na pamumuhay. Na yung mga tao malaya nang gumawa kung anong gusto niya. Kasi siguro ay maraming natutuwang tao diyan eh. Pero yung lalabas ko, Octa warn potentially COVID-19 surge sa panahon ng kampanya eleksyon. Wow. Sino ba nagpondo sa yung politiko para maganyang salita? Ano, saan ba kayo sa tingin hindi ako kasi naniwala sinasabi nila hindi sila kumikita dito sa ginagawa nila. Saan kayo kumukuha ng pagkain niyo araw-araw? 'Di ba? Sa gobyerno. 'Di ba? Ay naku, talaga mga kabataan. Nakakaano lang ito, dapat wag nang pansinin ito ni Secretary Duque, mga ganito. Yamang itinaboy na ito. 'Di ba nagkaroon ng pagdinig sa Kongreso. Mga ito ay tinapon na eh. Kumbaga, ibinasura na initsapuira na ng taong bayan. Bakit ngayon ine-recycle pa? Dahil itong media na ito, adapt din. Alam naman nila, basura ito. Wala namang naitulong itong Octa Research, kundi pananakot. Bakit? Diba sinabi nga ni Congressman Atienza, itong Octa Research na ito, pananakot yung ginagawa. Wala nang ginawa, kundi magsalita ng pananakot. Hindi nakakatulong yung mga sinasabi nila, kundi puro katakutan sa taong bayan. So, bakit kinukuha pa rin ng mainstream media? May kasalanan din dyan, minsan, mainstream media. Like itong One News na ito, na kinuha din nila. Ngayon, makikita na naman ito ng ibang mga tao. Medyo mag-aalangan na naman. Mag-iisip naman. Kasi minsan may nakikita kang ganitong sitwasyon, tirang surge na naman. Minsan magkakaroon ng pag-alinlangan yung iba. Baka mamaya mag-open ako ng trabaho, mag-open ako ng business ngayon. Baka mamaya lalakdown na naman tayo ng gobyerno. Hindi ko na lang kaya itutuloy ito. Malulugi din naman ako. So yun ang mga implikasyon na nakakapag-apekto ang ganitong mga statement, mga kabanat. Diba? Bagamat sinasabi nila wala namang kasiguraduhan kung totoo yan at saka hindi. Kasi mga ito ay tawag dun? Ano naman ito? Kalahi ni Madam Auring. Ano ibig sabihin? Si Madam Auring manghula eh. Hula-hula lang sa kanila eh. Matamaan man, saka hindi. Ang manghula, totoo ba yun? Hindi. Yun ang nangyari sa kanila. Patya-pansyamba. Matatamaan nila. Yun. Siguro. Tsaka, alam natin, itong mga ginagawa nila wala eh. Hindi nakakatulong mga kabanat. So, itutuloy ko na ito bago ko mga kabanat. So, it's also a challenge in Metro Manila because we have the highest vaccination rate. Dito rin yung pinakamalakas yung pag-wane, di ba? Pinakamaraming tao yung nag-wane yung vaccination. And there's that possibility na baka nga maraming breakthrough and we will have another surge. Lalo na tatama siya, as you mentioned, by election day. By around election time. So, Possible. I understand you are already discussing it with at least the private sector or the government. And is there any serious discussion on boosters na nga for those who might have waning vaccination? Yeah, I think the government is very much aware of the challenge. And I think the priorities now with the healthcare workers, they're the people we need to prioritize, and the elderly. And I think we're going to probably follow the WHO guidelines here, where not all of the elderly, but those who are very old and sickly can be prioritized. The key is to get everybody vaccinated. I think that's the first step. Yeah. And we have enough supply by the end of the year for everyone. The next step is to get the children vaccinated
so that we can start opening up for school, no? Yeah, And yeah. and those are that will go in stages. My sense is government is aware of this. There's a robust discussion, but right now the priority is to open up in a safe and calibrated way our economy. Yeah. And that is now the focus of the IATF in our view. And they're doing that now in consultation with the private sector, with health experts. And in Octa, we're here to share our monitoring reports. And when we see upticks, we report as usual, not just to IATF but also to the media, so that people may know. Professor Rai, balikan ko lang po yung binanggit nyo kanina, and tell me if I got this right. Parang you had some concerns and you talked about this na baka matsyempohan yung surge doon sa bandang eleksyon. If not election season, at least sa first quarter ng 2022. What's the basis for this concern? Does it have to do with the cycle of the surges as you see it, or does it have to do with some other elements? No, well, this is just a theoretical discussion we had with Father Austriaco and the group, no? That if indeed the theory is it lasts for 8 months to a year, we'll probably have the first batches, largely healthcare workers, who were the first to be vaccinated in March, probably experiencing waning efficacy first among others, no? Yeah. And that will be towards March, April, and the possibility that because they have waning efficacy of vaccines, they might be more vulnerable to whatever new variants that will likely evolve and spread. And this might be a possible source, no, of upticks and possibly surges in many parts of the country and even Metro Manila. So, which is why the argument about boosters is important. And who do we boost first? No, in our view, in Octa, we should provide boosters for our healthcare workers. We should provide boosters for that part of the population that is very vulnerable. So yan ang mga kabanatan. May tinitingnan ako na sumobra na pala ako, tapos na pala itong discuss. So nakikita nyo yung booster, yung binabanggit ni si Ray ba itong last part na nagsasalita. So kayo nang mamusga dyan mga kabanat sa mga pinagsasabi nila. Ano ba yung napulot nyo din doong aral sa mga sinasabi? Nakakatulong ba ang ganitong statement, no? Para sa akin kasi mga kabanat ay hindi. Di ba? Parang nagkakaroon na naman ito ng implikasyon, o di kaya ay nagkakaroon na naman ito ng pag-alinlangan. Bagamat ay wala naman silang sinasabi na kailan. Ang sasabi lang kasi nila dito sa sabi nila dito sa Baka sa election day magkakaroon ng surge. Di ba? So, pero yung lundo na pinagsasabi nitong Octa research na ito ay yung napanood ay patungkol sa booster at saka sa mga batang vaccination. So, kasi itong booster mga kabanat ay tila pinag-aralan pa ng gobyerno ngayon. Hindi pa in-implement dito sa ating bansa. Di ba? Kasi pag sinabi kasing booster, dapat ay naka-first dose ka. Tapos ka na sa, fully vaccinated ka na. Ngayon lang, yung bansa natin, hindi naman lahat ay nabakunahan pa. So kung i-apply mo yung kailangan din yung maturukan. Pero dapat pag-aralan mabuti. Hindi naman ako mga kabanat, hindi naman ako against dito sa ganitong gawain. Basta pag-aralan mabuti. Hindi yung sunggab na sunggab ka. Pangit yung ganun eh. Sunggab na sunggab. Once ka nagkamali ka dyan, ay sablay. Taong bayan yung kawawa eh. So itong Octa research ay tila ay mind condition na naman itong ginagawa nila. Ngayon mamaya i-adapt na naman ito ng Department of Health. Hindi kaya alam naman natin itong Department of Health tila nakikinig lang sa mga chismis eh. 'Di ba? Wala namang konkretong solusyon na sila mismo yung gumawa ng desisyon kung magagaling sa kanilang sariling pag-aaral. Karamihan niya na present nila galing naman sa ibang bansa eh. Nang-adapt lang sila kung anong ginagawa ng ibang bansa, kukunin nila, 'di ba? Pakita nila dito yung datos ng nahawaan, 'di ba? Wala kang nakikita nga ito, 'di ba? Sa mga report ng Department of Health, wala tayong nakikita na ang nire-report ng Department of Health yung positibong mga balita galing sa ibang bansa. Karamihan diyan mga negative. Nagkakaroon ng para patakot yung tao, in short, 'di ba? 'Yun ang nakikita ko. Gaya itong Octa research. Ang Octa research, saan ba ito kumukuha ng implikasyon ko dito? Baka mamaya ito
Di ko naman sinasabi, yung sinasabi ko ay totoo. Kasi pananaw ko, no? Sa tingin ko, una, saan makakumuha ito ng ah, pera para tustusan ang kanilang ginagawa? 'Di ba? Once kasi na isang tao ay nagbigay sa iyo ng pera para gawin mong trabaho na 'yan, may automatic may konting bias doon. Automatic ang ilalabas mong balita ay patungkol sa pabor sa taong nagbigay sa iyo ng pera pondo. Halimbawa, itong malalaking kumpanya ng gamot nagbigay sa iyo ito, ano mo ito, support, bigyan kita ng pera. So, bakit ba bigyan mo ako ng pera? Anong kondisyon doon? Ganito ang gagawin mo. So, yun. Lalabas sa social media, takutin para mapilit. Para magkakaroon na nga. Kasi, imagine mo kasi, 100 million, halimbawa, ng mga tao, kung umorder ang gobyerno ng booster na yan, napakalaking pera yan, mga kabanat. Di ba? Laking pera yan. So, yan lang muna mga kabanat. Sana masyadong pag-aralan ng gobyerno ng bawat nila hakbang. Kasi nagbabalik na tayo sa, at least sa maluwag na ngayon, nakapaghanap buhay ng ibang mga tao. Sana wag namang ura-urada. I-adapt mo kaagad yung mga, bigyan mo kaagad ng pansin itong Octa research. Hayaan nyo silang munang magdadaldal din sa social media. Yamang kinukuha at ini-interview ng mga, ini-interview ng mga mainstream media, kasi alam naman natin yung mainstream media, ang layunin yan ay para magkaroon ng kaguluhan. Kasi kung saan may kaguluhan, doon yung kumakita yung mainstream media eh. Tingnan mo yung mainstream media. Ang mainstream media, nagbabalita ba ng mga good news? Good news ng mga sinasabi natin good news, yung mga positibo ng mga balita. Bahira, tinitake up yan o kumbaga kinocover ng mainstream media. Ang karamihan dyan yung mga balitang masama. Kasi doon yung may pera. Realidad yan eh. Oo. Kung saan yung gusto nila patrendingin yung ganyang issue para malaking exposure, malaking impact kasi sa social sa media, malaking kita nila diyan, mga kabanat. So yan lang muna yung aking opinion dito sa part sa ginawa naman ito ng Octa Research na paglabas sa social media at nagsasabi na magsu-surge daw. 'Di ba? Potentially COVID-19 surge. Bahala yan pag ganong sinasabi. Mamaya matiklop na naman yung buntot ni Duque at i-adapt niya naman yan at sasabihin, ala, sige, ngayon, pag-aralan nyo ito. Sige, titingnan nyo yan sana, baka totoo ito. Kawawa na naman mga wala na. Natuliro na naman si Duque. Desisyon na naman. O hindi, baka hindi naman makapag-desisyon. Ngayon, tahimik ni si Duque. Iwan ko lang, baka namamangka na yun sa ilog na walang tubig. Diba? Hanggang ngayon, yung mga sinisigaw natin nakaraan, wala pa rin. Diba? Gamot, di pa rin sila nakapag-aral. So, yan muna mga kabanat ng aking Mamaya, siguro magla-live ako. Kasi may nakita akong post ni dating Senador Bongbong Marcos na ito yung ina-agreehan ko rin, mga kabanat. Magamat ng iba sa inyo, hindi agree makabongbong. Pero tinitingnan ko kasi yung mga posible na mga panukala nila o mga pananaw nila na may impact na naman o maganda naman yung layunin sa ating bansa. So maraming salamat, yan muna ng aking komento. Medyo napahaba. Medyo mas mahaba pa yung comment ko kaysa video na pinapanood. So pasensya na mga kabanat. So, maraming salamat. Good morning. Ingat kayo palagi. Comment sa baba at pag-subscribe sa channel nito, huwag niyong kalimutan mga kabanat. Bilang suporta na rin sa channel na ito.